Hi everyone, today we're going to cook pork steak. Before I do this pork steak recipe, I also watch some videos on YouTube also. Others have different version of their pork steak. Some do different procedure but mag-stick pa rin ako dun sa nakasanayan ko. Let's start cooking now. First is we have to marinate the pork with the juice of calamansi, garlic, soy sauce, and ground black pepper. Then, set it for at least 1 hour. We're also gonna need onion, isa lang, kasi 5 piraso lang naman yung pork chop natin. Sa pagpili ng onion, mas maganda kung maganda yung pagkakabilog niya, katulad nito. Ayan. Ito, hindi gaano, pero ito yung size na kailangan ko para doon sa pork steak natin. And gagayatan natin siya ng pabilog din. So, it's been an hour since we marinated our pork chop. Bakit 1 oras? Yun ay para mas lalong dumikit sa pork yung sangkap na nilagay natin. Actually, mas maganda nga kung halimbawa bukas mag-pork steak ka, ngayong gabi pa lang, dapat ibabad mo na siya. Kasi mas matagal, mas masarap. Pork chop pala, kailangan mas manipis like this para mas mabilis siya mo. So, ito na ang ating fried pork steak. So, you can use new oil pero gagamitin ko yung pinaglutuan natin. Ilalagay na natin itong ating pork steak. Pakuluan natin siya ng mga 1 minute. Then saka natin ilagay yung tubig para lang sumipsip muna sa pork.
moments later. Now it's time to add the onion. So ayan, takpan uli natin. And then, while it's cooking, hihinaan ko yung apoy. Now, I'm gonna need half tablespoon or cornstarch. And then nilagyan ko ng sabaw. Ilalagay natin siya dito. Pampalapot na sabaw. The reason why I used cornstarch or flour, you can also use flour kung wala kayong cornstarch, is para maging malapot yung sabaw. Kasi pag hindi ko nilagyan ng cornstarch, pag hindi malapot yung sabaw, para lang siyang adobo. Ayan, luto na to. Yay! Ayan, luto na. Patayin na natin yung apoy and then serve na natin.